Guys, magandang araw. Welcome to my channel. Bale, yan po yung re-repair natin ngayon, yung super sucker na yan sa likod. May, yan po, pipit up namin yan, tataking na rin. Yan si Mr. Purintan siya yung mag-pipit up, at ako naman yung magtataking dyan. 15 days po yan. Yan po, ipapatong na yan dyan sa may elbow na yan. Kaya niyang buhatin kasi maiksi lang naman niya. Kaya niya yung mag-isa dyan. Ayan, inaangat na yan, pinapatong niya. At kailangan naka-slanting kunti kasi may tatamaan dyan sa loob. Makapagbuga nung galing sa labas, papasok, may tatamaan kaya medyo slanting kunti. Hindi nakadiretso. Ayun po yung tinanggal doon. Ayan, nabutas na. Malakas kasi humigop niyan. Super sucker nga eh. Ayun nga, bago nga pala maghinang doon, dapat matanggal mo na yung battery. Ayan, tinatanggal na yung battery dyan sa truck na yan. Tatanggalin yan. Yung isang connection lang. Ayun. Tanggal na. Ayan. Pero naitaking ko na bago na natanggal. Bali, sinusukat niya yung lalagyan ng support dun sa likod. Ayan po yung parang dump truck lang ano. So hindi yan, super sucker drum yan. Ayun. Ayan po yung nasa likod na yan. Sira na rin yung valve. Yung bulb na yan, sira na yan, butas na rin yan. Ganun katindi yan, humigop. Kasi yung mga hinigop yan is slag na galing sa planta. Parang bato pag matulis na parang pag hinigop malakas. Pag tumatama rin sa kumakain doon sa mga bakal. Yan, kailang palit na kami dyan. Ayan po, naghihinang na si Mr. Cabalage. Tataking. Ayan si Mr. Cabalage. Ang Welderitoy ng politik. Welderitoy ng politik si Mr. Cabalage. Fabricator lang yan pero nag-welding na rin kasi wala nga kami welder. Kaya bahala na si Batman. Alright. Ayan. Hindi na kailangan grinder dyan kasi bubutasin lang din naman uli yan. Sisirain lang. Sayang din yung pagandahin mo naman. Wala rin. Kaya brush lang. Ayos na. Kunting kuskus ayos. Oh. Ayan po. Dali ni Cabalage. Oh, alam mo. Hindi kagandahan ng hinang dyan. Hindi pagandahan. Kasi nga, sisirain lang din. Ayos na yan. Kahit wala namang bibil, ayos na yan. Wala namang QC na tingin. Importante, di lang lilipad. Kasi ilang araw lang na bubutasin din yan. Ayan, Cabalage. Right. Salamat sa panonood. Thanks for watching.